Okay, hello Sagittarius. So, ang basa natin ngayon ay para sa'yo, Sagittarius, no? So, ano sa tingin mo ang biggest challenge mo na darating, no? Anong energy mo? Anong recent past mo? Makikita po natin yan. Gagamit po tayo ng Celtic Cross Spread. Ayan, kung bago ka po sa ating channel, please don't forget to like and subscribe and hit the notifications bell na rin po, no? And marami pong salamat sa mga nag-subscribe at sa mga nag-like and hype po, no? So, para sa ito, no, Sagittarius, ang iyong October 8 to 14, no, second quarter. Ayan. So, sana po na natatrack nyo po ang iyong journey, no, para makikita nyo, gawin nyo pong tool yan. Nasa playlist po natin ang sunod-sunod ninyong journey, no. So, tingnan nyo lang po. Okay? Medyo malakas lang po ito, no. Magki-cleanse po tayo. Ayan. So, tingnan natin, no. Ayan, malapit na, no? Marami ng mga misteryong nangyayari ngayon, no? Pati sa politika, no? Dahil ng misteryo. Ayan. So, ngayon, tingnan natin ang misteryo sa'yo, Sagittarius, no? Tingnan natin. Para po kay Sagittarius Spirit Guide, para po kay Sagittarius. Okay, so ano po ang mga energy ni Sagittarius? Wow. Very romantic naman. May pagka-childlike. Ayan. Some of you, pag isa pa lang siya, pwede pa tayo magbigay na ano. Someone is dealing with Pisces, Cancer, Scorpio din, no? Okay, ang kanyang hamon, Spirit Guide. Ang kanyang hamon. Ang energy niya is romantic, no? At expect some message of love din na darating sa inyo. Sa pag-ibig, no? Baka manggagaling kay Pisces, Cancer, Scorpio o manggagaling sa mga anak ninyo na malayo sa inyo siguro, no? Baka may letter kayong ma-receive o padala. Okay, para po kay Sagittarius, kanyang second quarter. Para po kay Sagittarius. Aba, ang ganda. Oy, naku, talagang may mag-offer ng love. Or sina-challenge din dito is mag-offer ka ng love, no? Bigay mo na yung puso mo. Baka ang tagal mo ng, ano, single. Hamon ka. Sagittarius. Okay, tingnan natin ang iyong pundasyon. Bakit ganyan ang iyong hamon? Ang sagot mo sa iyong pag-ibig daw. Ayan. Oh, big transformation is happening. Mukhang maganda to, Sagittarius. Big transformations is happening sa'yo. Yan, kumbaga, may transformations ka na, no? It's happened already. Yan na yung pinaka-pundasyon mo. Tingnan naman natin ang recent past mo. Itas kasi ng table ko eh. Ang recent past po, ang kanyang strength. Recent past. Pero magandang ano mo, pundasyon mo. Merong tingnan natin ang immediate future. Let's see nga ang iyong immediate future, Spirit Guide. Ang kanyang immediate future. Kunin na natin ito, lumalabas. Ang kanyang attitude, Spirit Guide. Okay, at least ano ka na, no? You're making an actions na, no?
At times, ang reverse is maganda po, no? Kagaya sa Four of Swords in reverse, maganda rin yan. Kasi, ang kanyang hopes and fear. Natatakutan mo yan. Sino yan? Si Scorpio, Pisces. Pisces, Cancer, Scorpio talaga. You're dealing with Pisces, Cancer, Scorpio, ha? Sagittarius. Medyo kinatatakutan mo si water sign, pero siya rin ang pag-asa mo, no? Outcome. Wow, outcome. Ten of Pentacles. Ang ganda. Ayan. Tingnan natin si outcome dyan. No? Ayan, tingnan natin. This is very beautiful reading. Kuha tayo ng mensahe. No? Message universe regarding sa iyong love life. Wow, may healing ka nga talaga. Galing, galing. Ayan. Kuha tayo ng Archangel. Sinong gagabay sa'yo, nak, no? Para malakas ang energy, no? Tatalunan ng card, eh, no? Guidance po, spirit guide. Sinong Archangel ang gagabay sa inyo sa October, no? Titignan natin. Brilliant idea. Actually, marami, no? Yan muna. Kasi masyado tayong mahaba mag-explain, no? Kaya, ayan. Kasi may guidance na rin naman kayo sa explain natin. So, meron ka na Page of Cups and meron ka ring Knight of Cups ang iyong hamon. Pag-offer ng love, wow. Hamon sa'yo, parang natutope ka ba? And then, sa guitars, meron ka ring death, ang pinaka-root. And then, meron kang recent past na this is 3 of Wands in reverse and 6 of Wands in reverse ang strength. Ang immediate future mo, you have the 6 of Pentacles in reverse. Ang attitude mo, ikaw, this is you, na Four of Swords in reverse. Ang nasa paligid mo, how they see you, 10 of Wands in reverse, you have dalawang tens, no? And then major arcana mo, one major arcana, no? Nakikita natin panay puso, panay emotions din, no? Nakikita natin. So, talaga po-focus tayo dapat sa pag-ibig mo. At saka, money rin, no? And action, ayan, nakita natin. So, ang hope and fears mo is Pisces, Cancer, Scorpio, malamang. And then, hope and fear mo is Queen of Swords. No, I'm sorry, this is Queen of Swords. Kasi, Libra, Aquarius, Gemini. Some will be dealing with Libra, Aquarius, Gemini din, Sagittarius. And nandito ang ating outcome na napakaganda, 10 of Pentacles. You're working on your legacy din, no? Sa iyong outcome. Tignan mo, happy family. Hindi lang happy family, no? But abundant family. Ayan ang pinaka-outcome mo. Yung, so, tignan na natin, no? Ayan. Okay, no? Let's begin. So, ito nang yung Page of Cups, no? This is new emotional beginning or sabihin natin offer or you're thinking na mag-offer ng pag-ibig. Maari ring ikaw yung emotional at mas sensitive ngayon, no? Sagittarius. So, halimbawa,
may new crush ka o may taong nagpapakita ng romantic interest sa'yo, no? O kaya naman ikaw yung dreamy at nag-iisip din na romantic possibility pero iniisip mo to offer love na nakikita natin dito pagdating sa pag-ibig o relasyon. Parang ito yung nasa isip mo no? Ay itong current challenge mo na gusto mo yatang sulatan ang persons na yan. Especially those Sagittarius who's dealing with Pisces, Cancer, Scorpio. Nakikita natin dito, no? Talagang paano, dito si Scorpio. And isa ring Libra, Aquarius, Gemini na nakikita nating sign na nandito, no? Ang major arcana mo is death, no? Which is transformation, si Scorpio talaga. So parang gusto mo siyang opera ng love, kaya lang natutopic ka or hindi mo alam kung paano gagawin sisimulan. Kasi ito naging challenge mo. Bakit ko nasabi yan ang sitwasyon mo rin? Kasi ito ang Knight of Cups mo, no? So, ang hamon, no? Actually, ang Nine of Cups, ito yung gusto mong mag-level up din ang relationship nyo. No? Parang ding na gusto mo siguro na rin mag-propose sa kanya. Ayun ang challenge mo, ang hamon mo, napakadaling intindihan actually, no? Or sabihin natin nga na some of you din, no? Nasabi ko na ba na expect na may darating na sulat sa inyo sa 8 to 4, message of love, or sa mga anak ninyo galing sa bata rin. Sabihin natin na hindi nyo kasama diyan na parang mag-expect ng ano ng mga liham niya, no? Or letter niya. Ayan, no? And ito, parang balik na tayo, no? Dito sa challenge, i-combine natin siya. So, ayan ang Page of Cups, pero ang iyong ano is Knight of Cups, ang iyong challenge. So, napakagandang energy nito. Ito yung pag-offer, or sabihin natin, ito si Prince Charming mo. Challenge mo siguro si Pisces, Cancer, si Scorpio talaga din nakikita nating card dito, no, sa Sagittarius. So, ang ano natin dito, ang Knight of Cups is kapag actually is naging energy siya ng isang challenge, no? Ah, ito yung parang pinupursige ka rin, no? Parang ang sagot sa katanungan mo kung paano mo susulatan, kung paano mo liligawan, no? Ang Knight of, ito yung tagapadala din ng romance or charming invitation. So mag-expect kayo na merong charming invitations din na mangyayari, may makikipag-date sa inyo, no? Sagittarius, ito rin yung emotional pursuit na sinasabi. Siya is very charming, very idealistic din. Meron siyang magandang imaginations din, no? So, kapag ang energy niya is nasa challenge, no? Ayan nga natin, ayan. Pag ang energy niya po is nasa challenge siya, no? Nakakaya ko ng kaganyan, siya yung challenge. Ito yung sabihin natin senyales na dapat mong mapansin kapag din na challenge siya, no? Yung pagiging masyadong emotional mo din, no? Kumbaga overly emotional moody ka rin siguro. So, ang hamon ay yung pagiging masyadong dominated ang iyong feeling kapag siya yung hamon mo, no? Madalas ka ring magdesisyon base lang sa nararamdaman mo, no? You're always following your heart, no? Pag you're always following your heart, nakailang ka ng boyfriend or girlfriend, ha? Sagittarius. So, madalas ka rin magdesisyon, no? Base sa nararamdaman mo. Kasi you're always following your heart na rito. Tsaka very charming ka, magaling ka, no? Magaling ka manligaw. Very romantiko ka pa, no? Hindi ka mahihirapan actually, no? Kung yan ang persons ninyo. So, kahit hindi rin ito practical or rational, no? Pwede rin maging moody ka o kaya mahirap kang basahin o pakisamahan ng iba rin, no? Kapag ang naging challenge mo is Knight of Cups. So, halimbawa rin, no? Sabihin natin, ayan yung sa karera, pag nakita natin din to, no? Nag-resign ka siguro bigla-bigla dahil hindi ka masaya sa trabaho. Kahit wala ka pang solid plan, ito na, talagang nakapalit na, no? Sa pag-ibig naman, ito yung masyado kang nagpapadala sa romantic kong idea din ng isang tao, imbis na tignan ang kanilang actual character, kaya ginawang challenge si Knight of Cups, no? So, actually, nakikita din natin dito is may commitment or phobia, or sabihin natin shallow promises. Sometimes din is, baka ikaw sa Sagittarius, takot ka sa commitment o pabigat sa pangako din. So, ang Knight of Cups ay magaling kasing mag-chase at mag-flirt, no? Ang energy niya sa Sagittarius. Kaya itong hinahamon niya na kailangan mo rin mag-flirt a little bit, no? Para syempre
Mabigyan mo rin ng sign na gusto mo yan nililigawan mo, mabigyan mo rin siya ng sign na crush mo siya, na love mo siya, no? Pero ito, madalas hindi siya yung handa sa long-term commitment. So, ang challenge mo actually ay posibilidad na sabihin natin magbigay ng magandang pangako sa sweet talk din, no? Pero hindi mo naman kayang panindigan, no? Sa Sagittarius. So, masyado ka ring superficial din siguro, no? At madaling magsawa din siguro sa isang relasyon. Kaya naging hamon mo si Knight of Cups din dito. No, parang gawin mong energy niya kasi ito lovable, romantiko. O sabihin natin, hindi ka marunong manligaw. Kaya challenge din na i-offer mong heart. No? Pag Knight of Cups ang nandito. Sabihin natin na halimbawa, no, nag-offer ka ng partnership din sa isang kaibigan or sa ano, nag-offer ka na ng pag-ibig mo sa kanya, no? Parang di mo alam anong gagawin mo, no? So, pagganahan mo ang Knight of Cups para ano, para ayan yan yung papasok yung pagiging romantiko mo, no? Gagaling ka manligaw pag yan ang pagganahin mo na. No? Siya ang sagot kung paano ka mag-offer ng love sa persons mo, no? Naging hamon mo din 'yan, kasi ito yung sabihin nating ano 'no, medyo sabihin natin na nahihirapan ka maglabas ng emotions mo, 'no? So, ito rin yung sinasabi na mag-isip ka rin muna 'no, gamitin ang logic din 'no, at practicality rin 'no? So, dapat din is panindigan mo yung pangako mo, maging tapat ka rin sa commitment mo 'no, at 'wag kang pamudi-mudi kasi, ah kung nagbabago ang isip mo lagi, i-communicate ito ng maayos in a mature way, no? Hindi dahil lang sa tinatamad ka, no? O na ibang feeling mo, no? You need to communicate it in a very calm way, no? Yan ang kung bakit ipinaalala sa iyo ang Knight of Cups, ang kasagutan sa sitwasyon mo, no? Ito yung nakikita natin talagang mag-offer ka ng love, eh, no? Sabihin natin medyo nahihiya ka kasi you're just starting din, no? So, ang challenge mo actually sa guitarist din ay ang maging sincere ka. At sabihin natin stable sa versions ng iyong idealistic or sa iyong charming na sarili rin, no? Sa guitar use. So, meron ka rito yung pundasyon mo na ito, ang death, no? Ang ibig sabihin nito, ito yung pinakaugat ng current sitwasyon mo. Ito, yan, kasi nagbago ka na nga. Dati siguro, talagang torpe ka dati siguro or sabihin natin na nahihiya ka, ayaw mo magpaligaw, no? Kung babae ka. Or sabihin natin is sa mga in current relationship naman, no? Siguro ang inyong relationship is medyo nagkaroon ng coldness, no? Or sabihin natin mayroong kakakiss and makeup nyo lang mag-asawa or ng boyfriend mo, ng girlfriend mo, kumbaga nagbago na, nag-change na kayo, nagkabati na kayo, no? Medyo na-let go nyo na yung mga kumbaga ready na kayo sa new pag-ibig, kaya lang hindi mo alam kung paano mo sisimulan. Or siguro ikaw sa guitarist ang nakagawa ng isang pagkakamali sa asawa mo na nahirapan na medyo bago pa, very fresh pa siguro, na medyo may konting nahihiya ka kung hindi mo alam kung paano. Kaya ito ang sagot mo, si Knight of Cups, na maging ganyan ka, no? Kasi nakita natin may pagbabago because of the death dito, na nakikita natin na nailat ko nyo na rin yung isang old mindset tungkol sa pag-ibig, no? Baka kailangan na rin talaga matapos ang toxic cycle sa inyong relasyon din, no? So, ito yung transformations na nangyari na sa inyo, no? Ito na yung nagbago na kayong parehas, no? Yung mga toxic din natanggal nyo na. So, yan, start all over again kayo, no? So, tingnan natin ang yung recent past dito. Ay, sandali. Magbigay pa tayo ng sample dito. Halimbawa, no, dati nami-miss mo yung marami kang na-miss na opportunity din na sabihin natin, ay hindi, at saan na ba tayo? Ito. Sige. Marami ka rin siguro mga nasaktan na babae, no? Ngayon nagbago ka na, babaero ka siguro din dati, no? O lalakero ka dati, ngayon nagbago ka na. Kaya pero ngayon parang you're thinking na gusto mong paano mo kayang ipapakita rin sa kanya na mahal mo siya, no? Kasi ito yung offering love or sabihin natin na maging magbalik uli ang pagiging romantiko din, no? Ito yung parang kasi
bagong nagsisimula uli kayong dalawa, no? You're just starting. Ayan, kaya pagganahin mo raw si Knight of Cups. Parang mag-upgrade ka ng konti, no? Kasi hindi bago ito. Ibig sabihin, panibagong simula lang. Rebirth lang ng inyong relationship ang nakikita kong sitwasyon dito sa Sagittarius, no? And then, itong Three of Wands, ito yung dati na sabihin natin na mayroon kang miss na opportunity or sabihin natin may konting may na-delay din sa iyong mga sa pagdating sa iyong pag-ibig or yung may na-miss kang opportunity din sa pag-ibig, no? Kamakailan lang, no? O na-delay ang long-term plans ninyong dalawa, siguro yung pagpapakasal, no? Ayan yung magsama kayong dalawa, medyo na-delay, no? Recently kasi this is the recent past, eh. Ayan yung mag-travel kayo sa sa ibang bansa. Ayan yung pero dito yung waiting sa pag-aano, na parang waiting sa marriage din ito eh. Ang Three of Wands dito, no? Nag-aantay siya ng right timing din, no? Parang ito rin yung sabihin natin, hindi mo na commit yung sarili mo sa isang future goal ninyong dalawa, no? Halimbawa, nag-ano ka, no? Nag-back out ka rin sa isang ano, or may nag-back out sa inyo sa isang planong long distance relationship. Especially sa mga long distance relationship din to, no? Kasi kita nyo, he's looking far, no? So it could be long distance relationship ang message na to. O sabihin natin, o kaya hindi ka nag-commit sa isang tao na sabihin natin na sana yung isang potential partner mo, no? So, ayan yung recent past mo. And then, nakikita mo, may best outcome ka na Six of Wands in reverse. So, ito yung nakabaliktad siya, no? Baka kailangan mo ng ring, sabihin natin na i-let go, no? I-let go mo rin uli ito, parang death, no? Kailangan mong i-let go ang lahat, no? Ito rin yung sabihin natin, paghahangad mo ng makilala ka rin ng pamilya or this is paghahangad ng public recognitions or validations din sa love life. Yung focus ay nasa private success din, no? Ang example nito, instead na i-post mo agad sa social media yung relasyon mo, mas maganda i-enjoy nyo muna yung kayo lang, di ba? Yung wag maging masyadong conscious sa sasabihin din ng ibang tao. Kaya meron ka rin nito, no? Ang goal nyo at ang best outcome na gusto mo, no? Parang, ayun na yung parang, ayan na, kasal kayo, gusto mo i-post ulit. Ayan, nasa travel kayo, panay picture-picture. Hindi mo na na-enjoy, panay picture-picture ka lang. Hindi mo siya na-enjoy. O pag uwi nyo, hindi ka na tinawagan next time. Kapanay selfie-selfie ka, post ka ng social media, na-interrupt, no? Yan. Kaya sinasabi rin, this is for future, ano, yung parang your own success, no? Parang your own acknowledgement din, no? So maganda, uh, treasure that moment na kayong dalawa, no? Pag nagbabanding kayo. Pagka mag-selfie isang beses, dalawang beses, hindi para the whole ng date niyo panay selfie ka. O ayan, then next time hindi ka na tinawagan. Ito siguro yung regret mo. Ayan, ha? O may ganyan pong sitwasyon, no? Marami pa akong client na ganyan ang sitwasyon. Okay, so nakikita mo naman itong ano mo, itong immediate future mo rito, meron kang Six of Pentacles, no? Ito yung naging ano siya, naging baliktad siya dahil sinasabi rin dito na at least maging try to be balanced, no? At dapat is give and take kayo dapat. This is a warning din o babala na always parang exchange energy kayo dapat, no? Or sabihin natin na dapat is maging balanse and give and take ang relationship ninyong dalawa. At medyo dapat maging generous kayo, no? Kumbaga, tatanggap ka rin ng tulong dapat, no? Hindi lang ikaw ang gumagawa. Kumbaga, this is about ano na pinapaalalahanan ka sa future mo na kailangan is give and take ang relationship ninyo. Hindi lang yung ikaw ang bigay ng pagmamahal. No, hindi lang din ikaw ang tumatanggap. Dapat give and take kayo. Dapat kung magbibigay siya, no? Dapat tatanggap din siya, no? Nakuha mo? So, ito yung halimbawa na sabihin natin maging equal kayo sa effort ninyong dalawa, no? Especially sa relationship. At dapat marunong kayong maghati ng responsibility, no? At magbigay ng emotional support to each other, no? Yan ang ibig sabihin niyan.
So pagdating naman sa yung karera at pananalapi, nakita natin ay sa pagdating natin sa karera at pananalapi, may nakita natin dito yung sa work mo, no? Ang Page of Cups na is ito yung sabihin natin creative idea na darating na pwede ito yung isang suggestion mula sa iyong emotional or artistic touch, no? So halimbawa sa iyong ito yung sa pananalapi at karera, nag-submit ka ng isang sabihin natin isang unique proposal para sa isang project o kaya may job offer ka na related sa creative field, no? At nakita natin ang pinakahamon mo is yung kailangan mo i-submit mo right away o kailangan mong i-submit ng report na pero kung nakikita natin dapat maganda, no? Dapat talagang very attractive and talagang full of passion din. Ilagay mo daw yung the best mo, yung emotion na mo, yung big passion din pag gagawa ka ng isang proyekto na lalo na sa ikauunlad mo, no? O lalo na pati diyan sa job offer, no? Isipin mo maigi sa puso, sa salita at sa gawa ang pag may bago kang company rin na pinasukan, some of you din, no? At nandito rin na yung pinakaugat, yung kailangan, yung parang sabihin natin may debt ka dito, ito yung kailangan, no? Kailangan mong iiwan yung isang stable or sabihin natin ito rin yung ugat din ng sitwasyon or sabihin natin ito yung nangangailangan ng complete overhaul ng iyong career path o financial strategy. Kailangan mong iwan ng isang stable job para mag-pursue ka, no? Halimbawa, bago ka syempre mag-pursue ng bagong career. O kaya kailangan mong i-stop mo ng isang bad spending habit din, no? Para umasenso ka, no? Yan ang debt na sinasabi. So, dati hindi ka nagpo-prosper kung nakikita mo. Meron ka ditong recent past na dati hindi ka nagpo-prosper. So, ang mga investment mo o long-term plans mo is may failure to launch, for insight, yung isang business career or goal mo, no? So, example mo na is may ano ka, merong hindi natuloy ang isang plano mo ng expansion or ang business mo. O kaya hindi mo sineryoso ang online course na sana is nagbibigay sa iyo ng new skill, no? Ayan, so medyo sabihin natin medyo naantala, no? Or sabihin natin na medyo yan yung recent past mo na medyo may regret ka. No? And then, ang goal mo, ang the best goal mo dito, ang 6 of Wands dito, ito yung best outcome mo na hindi tungkol sa pagiging, sabihin natin is, pagiging sikat o bida ka sa opisina, no? No? Kumbaga, yung mas maganda kung success mo is quiet at personal para sa iyo lang, no? Ito yung sinasabi. So, sa halip na maghangad ka na ma-promote ka, no? Mas maganda na do your best to be able na let them recognize you, no? Hindi yung ikaw mismo ang actually ang mag-aano, ang magsasabi, "Oh, ito may award ako, may ganyan ako." Dapat mag-work hard ka, no? Or sabihin natin na may darating na bonus sa iyo o raise, no? Kaya magkaroon ka ng opportunity na mag-donate o tumulong sa isang nangangailangan din, no? At sa ano, sa halip din na sabihin natin sa magbalik tayo sa promotion, sa halip na maghangad ka ng ano, mas maganda mag-focus ka sa quality nga na trabaho mo, no? Para mas personal fulfilled ka. Nakikita ko may darating na bonus at raise ka rito, no? May nakikita kong magiging balance ang financial flow mo, no? Maaari din sabihin natin na make sure na fair ang pagtatrabaho ninyo, na hati ang trabaho din ninyong dalawa or ng inyong katrabaho. Make sure budget, hindi yun lamangan din, no? So, pero mag-iingat ka rin na baka may maglamang din sa'yo sa trabaho or sa iyong karera or especially sa iyong financial, no? At mayroon tayong nakikita rito na mga taong makakahulubilo mo. So, sabihin natin, social life sa environment mo. Meron ka ritong Four of Swords in reverse. So, ikaw yung nasasabi na ikaw yung nagising sa isang, sabihin natin, nagising ka sa muli sa isang, ano, no, sa isang pahinga. No, na dati sinet aside mo ang puso mo, pero ngayon you're open na. No? Parang open ka na or sabihin natin bumabalik ka na uli sa social media, ayan yung ready ka nang mag friends, mag-accept ng friends dahil nga dati na stagnant ka, no? Pero ngayon, mayroon ka ni rin sign na parang restlessness din. Some of you nakakaramdam na rin ng restlessness and or burnout, no?
So, halimbawa, no, matagal ka na rin nag-isolate, no, pero ngayon ready ka na ulit na sabihin natin nga makipag-class-class uli, makipag-party-party, no. Pero ingat lang, baka nga sobra-sobra naman, no. Halimbawa, too much dancing, too much disco, no. So, dapat ano, gawin mong balanse lang, no. Kasi dito may balance energy ka na dapat balansehin, no. So, kailangan din naman, gawin mo lang is, wag kang ma-overwhelm, no? Mag-focus ka kung okay, one time gusto mo uling maki-party-party. O yan, baka naman wag mong gabi-gabihin, no? Yan ang ibig sabihin niyan. So ito rin yung social environment mo, no? Nakikita natin is nagtatanggal ka na ng toxic at overwhelming na social obligations din, no? Lalo na naka-reverse ang iyong ano, no, Ten of Wands. So, hindi mo na sinasamahan ang mga social gathering din na nakaka-drain sa'yo, no? Which is good thing, kagaya dito, no? Medyo, ano, ayan. So, medyo napagod ka rin, no? Sa party-party. So, ito yung, ano na to, ginawa ko sa iyong social, ano, no? Sa inyong social environment at pakikihalubilo, no? So, kung makikita mo rito, itong ano, ay, yun nga, hindi mo na sinasamahan ang mga nakaka-drain sa'yo, nire-reject mo na rin yung some na imbitado sa'yo, mga invitations, nire-reject mo na rin, nagiging choosy ka na rin, no? Tsaka ito rin yung extra commitment na hindi ka naman na masaya, no? You are facing them at sinasabi mo ng directly na nagiging honest ka because andito ang Queen of Swords. So, nakikita ko din ang hope mo ay isang maging clear-headed din, no? Ito yung independent at honest sa isang pakikihalubilo. So, ang fear mo ay yung mahusgahan ka actually o maging too harsh ka rin sa iba, no? So, example, no? Gusto mong maging direct ka o sabihin natin magsabi ng totoo sa mga kaibigan mo. So, ang hope mo yung pero natatakot ka naman, no? Natatakot kang masaktan, natatakot kang makapagbitaw din ng salita, no? Or sila yung blantlets mo eh. Kasi sila rin ng fear mo. Sila ang hope mo, pero sila rin ang fear mo, ang mga kaibigan mo na nakikita, no? Ayan. So, ang nakikita natin final outcome pagdating sa pag-ibig. So, sa pag-ibig, ang final outcome mo is napakaganda, no? Kasi this is Ten of Pentacles, maaring ang persons na ooperan mo ng love or may forever kayo at hindi lang panay pag-ibig, no? Ibig sabihin, abundant din na nakikita natin. Because why? Because you share ang inyong money, ang inyong pinaghirapan, ang inyong asset. Kita mo, maaari rin magkaroon kayo ng isang baby. At ang baby nito is very gifted, no? Kasi nakita natin, isang fire sign at saka isang water sign din nakikita natin pag yan ang product ninyo, maaring meron siyang makuhang magical skill na galing sa inyong ancestor, no? Ayan. Meron din and this family will be, sabihin natin, is divinely guided by animal spirit din, or sabihin natin, it's gonna be close family lang nakikita ko when the two of you are together. Ayan, very happy family plus abundant, no? So parang magandang flow. Parang you are also working on your legacy din, no? Maari din na sinasabi natin na acknowledged by the family, well, kumbaga very open and unite ang bawat pamilya ninyong dalawa, no? So sa karera, yan, parang you are starting to make a legacy na pag ang outcome mo is Ten of Pentacles dito, no? Nakita natin na some of you is dealing with Libra, Aquarius, Gemini, no? Na parang nakikita natin na medyo siya yung siguro ang may bahay din na maaring ang inyong hope is ang inyong mother, or sabihin natin ang inyong siya rin ang kinakatakutan nyo, parang gano'n, no? Pero nakita natin, ang pinaka-outcome is very positive. This is the Ten of Pentacles, no? Let's say na you're working on your legacy, no? Start ng legacy mo, no? Ayan. So, kung makikita mo rito, ito rin yung sabihin din natin, this is a strong support din, no? Pagdating sa social environment naman, ito rin sabihin natin, ang Ten of Pentacles, ito yung final outcome sa social life mo na stability, community at legacy. So magiging harmonious ang family at friends mo, united with some of your friends, no? Very friendly, maganda. May pagsamahan, no? Mayroong unity. So magkakaroon ka rin ng strong support system sa mga taong loyal at committed sa iyo, no? Nakikita natin stable at masaya ang iyong extended network, no?
at mga kaibigan at kamag-anak is unite, no? Maganda, 'di ba? Ang ganda naman, sana all. Ito yung sana all, no? So makikita mo rito, meron ka ring healing tayong nakikita rito, no? Ito, oh, ang iyong healing. Ayan. So some of you na kagagaling lang sa transformations, no? So, ayan, sabi, imagine yourself and your beloved surrounded by light. Feel your relationship being healed this very moment. So, this is validating na meron kayong argument or sabihin natin, merong nangyari disagreement or misunderstanding sa inyong dalawa o may nahuli, may nabuking, no? Pero you give each other a chance, no? So, para ngayon, this October 8 to 14, andyan dyan ang healing ninyo, yung nagkapatawaran na kayo. Kumbaga, you are starting all over again. Kaya, ang naging challenge sa'yo, no, siguro itong si Knight of Cups na talagang pag-iigihan mo rin na ma-prove na yung mahal mo siya or ikaw din, ma-prove na talagang nagbago ka na, no? So, both of you are, ano, no, single man, no? Sa mga single naman, ready nang umibig uli, no? Or sa mga separate, sa mga nag-divorce, sa mga widow. Ayan, the healing is in you, parang imagine yourself daw, at ito daw ang tinuturuan kayo para ma-attract nyo ang inyong persons, no? Imagine yourself and your beloved surrounded by light din, na ang rin yung relationship din sa mga current relationship na ito rin kung paano rin mag-heal, no? Imagine nyo lang na na-surrounded kayo ng light, no? At feel nyo rin ang inyong relationship ay gumagaling na at this very moment kung meron kayong hindi pagkakaintindihan dalawa, no? Imagine nyo lang na napapalibutan kayo ng light, no? At ginagamot na ng inyong spirit guide, no? Ayan, imagine na lahat papunta na ang mga white lights sa inyong dalawa, no? Ganyan, i-visualize nyo po yan. At asahan mo na magiging ayos ang inyong problema. No, means, no, the relationship has been healed. Ayan. No? Ayan. Ganyan lang. Imagine nyo. No? Ayan. And then, ito daw, brilliant idea din, no? So, ang sabi dito, Archangel Uriel, yes, your idea is divinely guided. Please take actions to bring your idea to fruition. O some of you, yung mga nakakapanaginip din, no? Or sabihin natin, marami na kayong pinaplano. I-execute nyo daw dahil yan, hindi naman galing sa inyo yan eh. Kumbaga, galing yan sa inyong spirit guide. Yan yung parang makakatulong na sa ikaunlad mo. Especially galing kay Archangel Uriel yan, no? Yung mga iniisip mo, kumbaga, yung mga iniisip mo, yung mga idea mo, is try to make an actions na, no? Ituloy mo na yung mga plano mo kasi susubaybayan ka namin, kami bahala sa mga empleyado mo, no? It's gonna be very successful kapag you start that business daw. So yes, sinasabi rito, this is an answer, maybe sa prayer mo rin na kung magiging successful ka ba sa business Sagittarius, yes, you're gonna be successful sa iyong business Sagittarius. No? Ayan, sa pinaplanong business o kung gusto mo, kung may proyekto ka or kung may plano kayong mag-trip, no? Yes, why don't you do that? Ang sabi, no? That is brilliant idea, no? Lahat ng plano nyo, sabi ni Archangel Uriel. It was all came to me, parang gano'n, sabi ni Archangel Uriel. I-execute mo na, no? Came into an action, saan sabi rin. Sige, labas na kayo, mag-date na kayo, parang ganyan. That is brilliant idea daw. Okay, thank you, Sagittarius. I hope you like our reading and please don't forget to like and subscribe and hit the notifications bell po. No? Ayan, marami pong salamat. If you want to support Harpo, ayan, you could join po being ano po, no? Pwede po kayo mag-join sa atin. And inaanyayahan ko rin po kayo mag-join sa ating official heart, no? Ayan, thank you so much and God bless you po. Thank you.